Good morning. Good morning. Good morning. Good morning, guys. Let's have some breakfast. Come on. Get up. Let's have some breakfast. The book ni mo. Ang haba na ng book ni Francine. Kita na ngayon. Wala na, hindi na kita. Nawa na pa ako nagsilpon. Wala na. Okay. Okay. No. Ate. Breakfast na kami. Ang buhok ni Francine ay taas na kayo. Breakfast tayo, guys. Na-breakfast tayo. Nagtaas na yung buhok. Bugong itatagugos, ha? Guys, another day. Maulan-ulan sa labas, guys. See that, guys? Hindi siya maganda ang panahon. Maulan-ulan siya. So, lutuan ko si Francine ng oatmeal niya, guys. Ngayon na kumakain. Pudjut-pudjut ng pan. Luto tayo ng breakfast ni Francine. Pa pala. Breakfast ni Francine. Lutuin ko siguro to yung oatmeal niya, guys. Lutuan ko siya ng oatmeal kasi para wala lang. Oatmeal papakain ko sa kanya ngayon. Inaano ko siya, ina-alternate ko siya sa pang-breakfast niya. Still have that? Me now. Si Ella nasa school. So, sa mga hindi nakakaalam, guys, pag gumigising ako ng maaga, natutulog ako uli para makabawi. Hindi. Natutulog kami uli kasi tapos magdidate ni Francine, natutulog yan siya uli. So, kaya yun. Pag gumigising kami uli, ito na. So, ito na. We will start our day. Finish eating? Finish breakfast? Na, hi! Hi! Sapot na! Sapot! Ba! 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 Wanna go out? You finish eating? Humana kagkaon, day? Wow! Humana kagkaon? Yeah. Read, Francine. Wow! Read. Basa ka, basa. Na teddy bear, you are mine. Teddy bear, don't be shy. Teddy bear, you are mine. Teddy bear, don't... Basahan na! Teddy bear, you are mine. Teddy bear, don't be shy. Hey. Papa! Run! Frank! Schnell! Hello guys! Gabi na. Ngayon lang ako nakabalik. Kasi kanina guys, naglinis ako ng bahay guys. Grabe. Napagod ako. Kakalinis. Hindi na ako nag-film. Hala. Magluluto ako ng dinner. Dinner namin mag-ano lang kami. Hello, what did I do? Anong ginawa ko dito? Mag-ano lang kami. Si Ella, magna-nuggets. Kaming dalawang ni Frank. Makaurot sila kuhan po ka po. Magpipizza. Dalawa sa akin, dalawa kang Frank. Doon si Francine ay kakatapos ng kumain. Kakit-kit na. Hello! Andun. At saka... I finished. At
si Frank Tito. Do you want to see? Do you want So, lutuin ko siya guys para dinner namin. Mura mong kuhan kay kapoy. Dilim na dito oh. Dilim na guys. Kuan na actually guys. 9:28 na. Oh, 9:30. Lulutuin ko na siya guys. No, 9:30 na dito. Nagnap kasi si matagal kasi dumilim guys kasi mag-summer na. Kaya pero malamig pa din. Yung nuggets. Ito lang kakainin namin ba? Wala na hindi ako nagluto kasi napagod ako kakalinis kanina guys. Linis ko yung inano ko linisin, tiniwas unta akong istorya. Inano ko linisin yung tinapos ko linisin yung kusina kasi yung dito sa niya ang taas niya ang tawag niyan yung parang ano ba yan? Ang ganito ba guys? Yung ganito. Nilinis ko siya kanina. Ayun. Friday pala ngayon dito guys. Weekend. Walang pasok bukas. Pero maaga ako matutulog. Ang maaga ko 12 midnight. Maaga ko pa yan. Maaga ako matutulog kasi ewan ko ba, napagod ako kanina. Nag-try ako mag-nap with Francine. Kaso si Francine yung nakatulog. Ako, parang late na kasi 7 PM na kanina. Walang katapos ang trabaho to guys. Habang inaantay ko siya, pupunta ako ng living room magtutupi. OMG. Weekend na weekend. Wala akong pahinga ngayon da. Kakatapos ko lang actually mag half bath. Nag-half bath lang din ba kayo minsan? Hindi ko binasa yung buhok ko. Kasi naligo ako kahapon. Off natin tong yung dilim dito. Nasaan na yung mo? Tarang! Pakita ko sa inyo yung tupiin ko. Tereng! Isang balding tupiin. Gulo pa dito. Yun. Ang sala namin parang parang jungle. Kasi andyan lahat yung tutupiin ko to guys. Magtutupi ako. Ang dami nito. Sus, Diyos miko. Walang katapusang trabaho guys pag nanay ka. Pero gutom na ako siguro mamaya ko na lang siya tupiin pagkatapos namin kumain. Antayin natin si Francine dito. Pupunta yan for sure. Tedeng! Tedeng! Tiding! Tiding! Hello! Hello! Linisin ko na lang muna to siya. Come here, babe. Come here. Linisin ko to siya para ready na siya matulog. Na hello! Katapos nito mong kumain ba? Na hello! I just finished dinner. Read a book. Read a book, oh. What's that book? Yay! Clap your hands. Clap your hands. Clap, clap. Burp!
You burp burp? You burp burp? Pag ano, andito ako pumunta talaga siya. Kung saan ako nandun pumunta to. Pag... Ay. Eh, what's that? What's that? What's that? Wala man tayong ganap today, guys. Uy. Wala tayong ganap. Buhay nanay lang din. Linisin natin to, be. Linisin ko to siya para ready na siya para mapantulog. Kasi late na. Nagnap kasi ito hanggang 7 p.m. Na tayo. Switch off ka natin tong ano dito, be. Luto na siya, guys. Kakain na kami. Si Francine ready na yan para matulog. Init. Si Ella at si Frank nasa opisina. Nagkuhan. Ito ko, Frank. Silang kami kakain sa maliit na table. Sa akin. Ito, nuggets. Tingin, hindi ito matapos ni Ella. Kami. Frank, where are you? Kain na kami, uy. Frank, eating time. Gutom. Frank is listening faded song. Yeah. Yeah. And he Kain liked muna it. kami, guys. Yum, yum. Yes. Nuggets, yum, yum.